please remain seated and wait for the next further announcement. Thank you. Muna ata eh. Priority ito eh. Ambil nga halata ka na. Hindi halata eh. Mas bata ka pa siya. Parang immortal ang mga tao rito. Bye guys, take care. Have a safe day to everyone. Kung may taong nagkakalit ang hanggang ibang ikaw, dadabakasan tigil pa sa Ano yun? Ano ba ano? Pinuhay mo muli ang mundo at tibok ng puso sa'yo pagmamahal. Ang buhay-buhay muling naiba, tuyo ng saya. Dami no? Mga ano? Sana? Daming biro to.
Kanang usano, kanang dito. Kato, sa Bikas. kato. Okay, diretso lang ba? Bikas yata dito. Dito man tingali. Sige lang, adi asa ya. Bikas. Okay na rito na. Okay na. Lamat na, thank you. Pwede mo matabok diri. Oo, lamat, thank you. Okay. Oh, thank you. Dili gata, di ko babay kamay. Ha? Dili man gata. Diliwen na tagot. Yung experience natin mahuli. Teng, tanaw doy. Tanaw mig ano. So basta karon? Sir. Ayan. Karon nabili na. Mo na nabili na. Yan eh. Ano na lang. Ha? Ano sa sapatos mo? Ah. Isa mo, daya mo ng ano dyan? Mga circle niya. Ah, sirkon niya. Dili daya mo. Hindi siya na yan. Namoy ka ng mga solid na ano? Wala. Ayay. Na? Nagipangita na ako kanang bracelet unta. Nahurot na no? Wala kayo siguro. Bini. Bye. Kenapa man dia sa suot dia? Apa nila display? Ang dami daghan. Ini dagang gwapo dia oh. Ito yung mobile number, ma'am. Ha? Mobile number, ma'am. 0920 0095. Oh, 0920 ah. So. Nah. Ulang nato ayaw pa niya ano murag. Dili timbang. Ma, thank you. Ha? Tama din. Meron pa dyan? Meron pa dyan? Wala na.
Wala na. Tara, dito na tayo. Halika, dito tayo. Dito, dito. Ayan, di na makabulan. Parehas lang ang presyo pala doon. Pareho lang. Dito at saka... Isa lang pala daw sila. Ayan? Oh, Ah. pare-pareho rami, ma'am. Tagpak lang mas makimbagi. Ay, oh, maraming multay dito sa atin. Ay, grabe. Sa manunutan. Doon. Ganda Meten. Ano ba? Subasta din? Wala ba? Ah, wala may display di ay? Ah, sa Pikas ito? Ah, sige, salamat. Thank you. SM ba yan? Ito, SM to lang. SM? Oh, yan. SM, ya. Teka. SM ni ba yan? SM na? Ha? Ito, salamat. Yes, sir. SM. Aray ko. Pila man na SM ang yan? Ito SM pila man ang kapasayan. Tracy kada usa? Ah, sige sa 13 kuno kada usa. SM 13 yan, no? Ah, 13. 26. Hmm. Palihog ka. Boss. Isa lang isa. Isa lang isa. Bago lang sakay, boss. Wala. Malihog ka. Una Down. Tara. Salamat ka. Ya. I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity, you taking me under. For you I surrender, you're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under. Boy, you got me fond of. Yeah, boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me. I wish you knew the emotion provoked in me. Let me live. Let me live again. I'll take no more from you. You got my soul. Oh, you let me fly. You let me go. Oh, now you're gonna see it. Gonna see it clearly. You go out on the weekend. You want me, then you leave me.
come on. I'm losing my sanity. You taking me under. For you, I surrender. You're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under. Boy, you got me fond of. Yeah, boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me. I wish you knew the emotion provoked in me. Let me live. Let me live again. I'll take no more from you. You got my soul. Oh, you let me fly. You let me go. Oh, now you're gonna see it. Gonna see it clearly. You go out on the weekend. You want me, then you leave me. You got my soul. Oh, you let me fly. You let me go. Oh, now you're gonna see it. Gonna see it clearly. You go out on the weekend. You want me, then you leave me. Traffic na. Ayan. Isa lang ko na. Ha? Crab. Hindi ko na. Isa lang. Ayan. Lansahan ako. Ikaw lang. Ikaw. Isa lang. Isa lang. Isang panga tayo. Ayaw mo? Ayan. Nagpila ang panga niya. Kana. Saan siya? Ay, Kanang ano tayo, ayaw, baka palitan nyo sa loob yan ba? Ano yan? Ayaw. Nga na nagtabos ako sa ano na. Sorry ha. Trangki lang mo. Oh, ayaw. Tagdoon ta. Yan, para. Kaya gusto mo yun o yung isa, gano'n? yun. Isa po na tayo. Isa ba? Bagay mo na tayo. Kakain ng ano, magiging kalaban ko kung ano nga rin. Nanunugsog ka Kung siya man eh. O siya, ha? Tuna?
Mauna na niya ako. Eh? Namoy sausawan na no? Rice po, tulo. Tulo na rice. Ang belly. Gusto mo sabaw? Kaya gusto mong sabaw. Kani usa. Usa po di. Okay na? Dagan na kayo? Kani. Ayay. Kutsara na datan, ya? Naunahan tayo doon, bilis yan. Dagan nagtao. Dagan nagtao. Bulong kanin. Gergerak nih. Emang jalan. Bagay na bagay ito, dyan sa crab, oh. Oh, bagay na bagay. Parang Paris niya. Combination rin. Ako na niya, sa'yo yung pangaman. Ayun ako, ang dami pa niya, no? Oo. Bakit ayaw mo? Ewan ko dahil nakakasawa rin pag sobrang dami. Nakakasat di. Ay, mas ito yung mga katin eh. Nagula ito eh.
mo siya maghatag ng sausawan na may sili. Ito. Nga, damon, tama, masukan lakmen. Ay, sabahan mo natin. Siya pala din. Sarap. Preso, preso. Tapos na nga, nabawas agad. Sinabihan ko yun, huwag yung palitan ha. Sabi ko, kasi nung sana, di ba, yung binigay sa atin doon ay hindi maganda. Dalas nito namin nanginginig ako. Pagkatan ko yung laman na. Doon pala yun. Doon. Yan. Doon. Ya. Oke. Selamat tuh. Oh. Siya man tinod ba ni? Ay, plastic niya na? Plastic? Plastic siya na? Ha? Wood? Kahoy siya? Kahoy? Tagpila man po ni? 995 Ha? 995 900 kape?
Ah, kahoy. Kala mo totoo. Ayan. Kahoy din eh. Kala ko totoong ano siya. Diyan na? Tayo na? Go. Pambata na. Foto? Ano na? Doon ka sa gitna kaya? Gitna? Ayan. Ana. Okay. Okay, thank you. Salamat. Japanese. Siya may flavor gusto mo. Okay? Naman din. Na ako no. Orange carrot sa orange ano? Orange carrot apple ba? Ayan. Nasira yata yung kanilang ano. Nasira yung kanilang ano. Ayan, dyan na sabi ko, unahan tayo. Dyan pa sana tayo kanina. Ano yung pineapple to? Ah, okay na. Wow, parang nalinisan ah. Parang nalinisan yung ano ko. Kan? Batik diyan na. Galing mo, grabe. Very good ka kayo. Ay, oo. Saan ba itong gawas tayo sa ano?
Saan yung M-roller dito? Hindi, tatanong na buta. Nandito na tayo eh. Saan mo itong alasan dito na? Dito na, ayan. Salamat lang. Ayan. Tulo ka tag 100 des ano? Sa baso, tulo ka 100. Oh, kanang ano pang ano. Tag 100. Namo yung globe pod? Wala, giwag tang lang card. Ha? Giwag tang lang card, sir. Ha? Giwag tang lang. Ano naman? Ang load card sa globe. Ay, wala na. Wala na. O ka na smart mo na. Ngayon, gwapo oh. Ano, dako oh. Ang gaganda. Ang Okay. ganda ng malaki oh. Laki naman dyan oh. Ay, ang ganda niyan. Ganda lagi. Ito. Ayan ha. Oo, pang babae mo. Ganda. Ha? Ganda. Yung sa'yo oh. Wow. Ilang gramo yung andun? Kani? Ay, di mo kaya ba kung pila ka gramo ka na? Variety mo mong sir. Ha? Pero item. Pwedeng timbangin? Hindi rin. Di rin? Hindi pwede? Pero item eh. So, pag magabalik yan mo, usap. Oh. May kwan sa mong posting sir. Siya, ano yung roller dito? Nandito, no? Dito man tingali. Wow, gelato Filipino. Meron na yan, gelato Filipino. Uh, na may 100 grams na bracelet na ano? Grams. Oo. Ano, di ba ikaw? 100 grams na bracelet eh. 100 grams. Wala 100 grams na bracelet lang. Nga? Bracelet, wala? Kailangan pinakabugat niya dito eh. Pinakabugat na to eh. Japan. Ha? Japan. Ha? Japan. Isa ba? Kaya eh, Japan. Pila ka gramo ka na tayo? Three hearts. Mawala ka, dati maging bagay. Ay, siya. So, wala lang. Gani. Pila ka gramo ha? Japan eh siya 40 grams. 49.9. 50 grams na. 49.9. Naman ko yung ana. Na ko yung ana. Gusto ko 100 grams unta. Na ko yung ana. Dili sa ako. 49 grams. Sensya na, mamili ko dyan. Na ako dili yung ana. Hindi ko dagko, balki. Para mutuo ka. Ha? Nangita siya, 200 grams, gani, nga 100 dito. grams. Di, 100 lang. At 200 grams. 100. Na ako dili oh. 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 Parehas kita. Lagi, Japan din lagi. Same kasi. Yes, wala man ni 100 grams. Pintara. Sige, salamat eh. Comment này đó. Dạ vâng. Oh, ang ganda naman ito. Ang ganda yan, no? Ha?
Ganda niya, no? Wow. Wow, mama mia. Magkano yan? Ganda, no? Ang ganda. Wow. Very beautiful. $1.640. 1.640 yan. Ha? Hindi pa to, my God. 1.6 million yan. Huh. Saan ba to? Yan, 14K raman ha? Hmm? Mura man. 14K na? Sama ni half price pa ni? O mauna ng presyo? Half? Half, Half daw. half pa? Ayan? Kung cash? Kanang porselas dia? 14K ra na? Kanang 14 Sige, on yan. Sige, on yan. Busy man din. Wait lang. Busy. For your turn, okay? Ha? Ito. Oo, lagi. Maganda yan kung maganda presyo. Mag-price eh. Oo, lagi. Diamond na yan, no? Kani. Oh, diamond lagi niya, oh. Ay, ito na yung galing Hong Kong yata. Ang ina yata, kawal yan. Doon tayo banda rin. Hindi ka? Ang ganda nitong ano, oh. Bakit? Kay budget kag bag-ubag di, bag-ubag man jud no. Daming magaganda. Kani, oh. Gwapo nito, oh. Simple lang kayo. Isang ano na. Ito po, no? Ganda. Nakasilaw. Naiilo. Kusong ilaman nila kan. Siya kay play mo mo may. Pero kung daghan na pud kay kag play mamangita nang kag bato-bato. Dagan mga diamond ang mamalit sa million. Kanya, Mo dito na malingaw sa kag sisay. tan-aw ba? Mm.